Hatid sa inyo ng TFC. This is your show. This is your time. One Kapamilya Go! September 12 sa California's Great America. Sama-sama tayong magsayaw with the Showtime Barkada. Bong Navarro and Curtis. Vice Ganda, Eddie, Jules. Kasama si Pooh. Mga singing sensations na sila Bugoy Drilon at Jovit Baldivino. World-class hataw mula sa Jabberwockies. Ina Kontrabida, super ganda. Angelica Paganiban. And today's hottest love team, Kim Chu at Gerald Anderson. Sa sobrang dami ng stars, super sulit ang summer saya mo dito. Get your tickets online at CaliforniaGreatAmerica.com. Sa September 12 sa Great America, magpasikat na! It's your time sa One Kapamilya Go!